Hello. Langasan mo manok. Ay. Shout out mga lods. Ito hindi na to gabi mga idol. So nag-live ako ngayong umaga para hindi madilim. Shout out Ana Food Kitchen. May hapon na drasa mo ya. Piro ko na. Shout out Bisayang Cute TV. Daghan gayud manok ang langas kayo.
Pa-shout out host. Shout out ka ng kamay. Ika ng kamay, shout out. Murag nidako ka host. Murag na nambok. Nambok ba? Sakto lang. Baki gani. Tamog-tamog jutay. Manok ko. Pasuraw-suraw. Di ba gud manambok nga mag-arman lang. Sige man ka to. Kauntuog mo lang trabaho. Tabok yun. Labi na kung pa-deliver ka ano? Pizza. So, kanang kamay, kanang sa yung pang ipa-deliver ng pizza dire. Shout out sa manok sa Only Good mga idol. Kabati mo na ako. Michael Tugadi, good afternoon baby ko, sabi ni Michael Tugadi. Good afternoon din mga idol. Usog na signal, di na putol-putol mga lods. Dili putol-putol ako kung signal ra sa inyo ah. Gandang hapon din baby ko, pa shoutout. Shoutout kay Sandy Avila. Sunday. Hindi Monday, Sunday. Hindi pala Monday, Sunday pala. Ay, hindi Tuesday, Sunday pala. Sunday daily ko, putol-putol dra ako. Hindi putol-putol yung live ko, yung ano, dili labo. Kita kayo ba? Kita. Hi ma'am. Hi idol, salamat, nakita kita ulit. Shout out Robert Yungut. Robert Yungut, ano, nakita mo na ako. Di na putol-putol kagaya kagabi. Lami kayo imong signal karon, load sama sa imo lami. Mo ba? Maider kog mawon. Hain man kuno karon. Isa may makatag na kung hain ko karon mga lods. Asa man ko karon ba? Oo naman, kitang-kita ang kagapuhan mo. Thank you. Pa-shout out sa akong love lives na sa Dasmariñas, Cavite. Shout out sa Ramey.
Shoutout kay Sarah May, shoutout kay Robert yung shoutout kay Sandy Avila. Shoutout sa lahat. Shoutout kay mga lods. Pa-shoutout ako. Manila. Shoutout sa mga taga Manila. Shoutout. From Robert Iyungot Iyungot. Mag-artista ka na lang. Ikaw Sarami. Mag-artista ka Sarami kay gwapa ka. Si Sarami nakita ko na si Sarami. Maganda yan. Magandang dilag. At napaka-sexing babae. Sexy kayo. May gani ka rin ng init na dali ah. May audition sa Everybody Sing Lods. Mga vlogger ang hinahanap nila. Di ko pwede kanta, di ko ka makanta. Everybody sing. Sing sing. Ikaw na kaya ang pwede na ba ito mga lods? Pagsasabi sa everybody sing dapat may alam din na yatang kanta ng mga lods. Nakakamiss ka talaga, sabi ni Robert Iyungot. Thank you. Di na nga ako nakapag-upload ng video eh. Kaya nag-live na lang ako mga idol. Paminsan-minsan magla-live na lang ako paminsan-minsan. Para kung sino yung nakamiss sa akin, makita nyo rin ako mga lods. And thank you nga pala Lord sa mga idol, sa lahat ng sumuporta sa akin. Thank you. Kung hindi lang dahil sa inyong mga Lods, so hindi ko maabot ng ganito mga idol. And thank you. Sa mga pinapanood kita sa YouTube mo. Thank you. Maayong hapon diha, gwapo sabi ni ako si Dun. Thank you. Thank you. At sa mga nagtatanong nga pala mga idol na kung nakasahod na ba ako sa pag-vlog o mga idol, nakasahod na ako. Thank you sa inyong lahat. Hindi ako nakagawa ng video na pasasalamat sa inyo, dito na lang sa live ko. Thank you sa mga lahat ng sumuporta. Kung hindi na dahil sa inyo, hindi ko makakamit yun. And thank you talaga. I love you. So nakasahod ako mga Lods last July. Nung July ako mga Lods. Mga Lods, mga July ba yun? July mga idol. Doon ako nagsimulang nagsahod sa pagbablog yan. Thank you. Thank you mga idol. Sana patuloy nyo pa rin ako suportahan. And kung sa nga pelikula ang naaka-wapo. May pelikula mga idol.
Ano ginagawa mo baby? Sabi ni Kyle. Wala dito sa labas. Nag-relax lang mga idol. Sorry, abi na ako na. Wa. Gusto niyo makita ng pelikula? Pelikula. Shout out sa 18 viewers and sa mga hindi nakaalam, nandito ako mga idol sa probinsya. So napakalamig. Ay hindi, napaka-fresh ng hangin dito galing sa mga puno ng kahoy mga idol. So pag nandito ka sa labas, malalanghap mo yung fresh na hangin. Kasi malalaki yung puno puno ng kahoy. Saan probinsya ka pa? Nandito ako mga idol sa Cavite. Nakapasok ka doon sa inap ko. Alayan mo. Nasunod mga idol, mag-iimo kong pelikula. Ang isang pelikula bang gusto niyo mga idol? Saum-saum na pelikula. Gusto nito ninyo mga idol. Saum-saum ba? Saum-saum sa pa. Nalubat ko loads. Maulang mag-charge ka muna mag-charge ka muna sa Aramay. Mag-charge ka muna sa Aramay. Bisan unsara. Abangan yung mga idol, gagawa ko ng video ay mga idol nasa gubat. Nasa gubat tapos kasama ko yung mga kapatid ko. So abangan yun mga idol. Pupunta kami ng gubat, Sapa. Manikop Manikop. Doon sa Nagmatsudan. Pasok yun idol. Pasok na ako doon Doon sa inap lang yan, sinasabi ko. Macho dance na lang kuno ka. Bawa ba? Sige ka mamusayaw. Kung saan pag inanaw, hindi mo ka mamusayaw. Pasado na ba itong sayaw na ako sa katuwan? Akong gi-load. Atong pang Adonis mga idol. Pasado na ba ito sa inyo mga idol? Anong pangalan ba yun? Nakalimutan. Adonis yun mga idol. Pasado na ba yun mga idol para sa inyo mga idol? Lain na ito. Ano mga idol, pasado na yun sa inyo? Sa paningin sa sa tingin nyo mga idol? Yung in-upload ko na rin. Pasado na ba kaya? Na kaya yun? Makahibaw ra ka musayaw basta practice lang. Gahi kay glawas. Kamamuan. Lisod gayo. Isa rin yung ganita ka ba? Oo. Nga pala bagay ka. Pa-shout out po idol. Shout out kay Sally Martin. Kapangalan mo mama ko, Sally. Shout out sa'yo. Namiss ko tuloy si mama. Soon makauwi din ako mga idol. Pahumo ka sa Birmigay diliwa mo. Birmigay kayo.
Kinsay ganahan sa gahi mga idol. Gahi mo. Madumduman nun ako dati. Magpabakal mig tinapay pero may gahi ang palito ni Papa, gahi at tinapay para mataksan dayon. Guwapo pila imong height. 5'8". 5'8" mga idol ang height na. 5'8". Yung height ko, and yung kilo ko ba, hindi nyo tatanungin mga idol. Kilaw ang tinapay iparis rana sa kape. Ay way, kape dati sa mga idol, mga bata pa may bili uso kape sa mga tubig ra, okay na tubig bisan galing soft drinks sa isa ka tuig may lag makaduha inom mo kaduha ka soft drinks yung dati. Pero karon kaya naman na karon idol, paada ko sa FB. Sige. Yung iyan na lang, message lang kayo mga idol sa FB ko kaya Facebook page ko. Taas man day ka samantalang ako pantak. Buyag. Taas og jut og gamay mga idol. Dati pantak mo pero yung kalit lang taas lug jut. Star Margarine. Ulit ko kay Star Margarine dati mga idol. Ingon nila dati kasi bag mo ka ang Star Margarine mo taas daw. So dati pag bumibili ako ng hotcake, yung binibili ko lagi yung hotcake na may Star Margarine para tatangkad daw. So ayun, tumangkad nga. Totoo pala yun. Ayan, nakaabot ako babe. Gandang hapon Lodi. Nagtilaok imong mga manok diha mao jud. Shoutout kay Charnels Vlogs. Shoutout kay Ernesto Caberti. Shoutout kay Ako si Don. Shoutout kay Sally Martin. Nakaabot ka dyan. Abot. Katasan ko sa mga pagupit ako dito. Taas na pagkala mong buka. Kumusta na babe? I miss you. Ano challenge mo ngayon sa na ginagawa? Okay lang ako, Charnel. Salamat sa shoutout. You're welcome. Grabe, taasan na sa kumbukay dun, no? Paggupit na po gani, no? Dali naman kayo mong taas sa kumbukay. Punta ako dyan, soon, babe. Sige. Magdala ka ng ng hamburger. Anong mga pinagkakabalan nyo ngayon mga lods? Idol, dili. Tara ba lockdown niya? Dili man MACQ dito eh. MACQ. Lain na sa kumara. Kalkaga kayo. Nagsigig tugtuga ako rin mga idol, mga alaga na ako. Ang bait yung idol. Thank you. Mabait naman talaga ako mga idol.
Mabait ako din sa mga, lalo na din mga idol sa mga tao, mabait din, sobrang bait ko. Kayo din ng mga idol, mga mabait din kayo. And thank you. Thank you so much. But animo idol, swerte ang imong maasawa pohon. Swerte gid idol, kaya ako maasawa pohon mga idol. Ako adjong palanggaon, dili ginako kahilakon mga idol. Di ginako siya tagaan o rason nga para nga malungkot ba. Gusto na ako permi lang siya happy. Kaya kung sino man yun, sana magtagpo ng mga landas natin. Dala ako inumin tayo dyan soon. Sige. Hi. Shoutout kay Radit Pasil. Medyo loading tabi. Siguro nawala naman yata yung signal ko. Signal na naman yata mga idol yung nawala. Ikaw na kaya loading pa rin. Channels vlog loading pa rin ba? Yung video. Yung live. Pugi mo talaga dito. Thank you Channels. Channels vlog. Nag-gym ka pa ba? Nagbuat-buat lang ako mga idol. Dito lang sa bahay. Hindi na loading. Thank you. Dito sa bahay, buat lang ako paminsan-minsan para wala kang ipit. May ipit ba mga idol? Hindi naman lumaki yung ano. Ang lumaki yung sa baba. Yung mga braso, hindi na lumaki. Maliit pa rin. Patingin ng muscles mo ba? Anong muscle ba? Kunti pa nga, maliit nga diba? Kita mo? Maliit. Pa-shout out po from Danau City, province of Cebu. Shout out Cyril J. Shout out Cyril J. Baldonado. Shout out sa mga taga Danau City, province of Cebu. Aray, super laki at mukhang matigas, sabi ni Charles Vlogs. Ganun ba yan? Sabi ni Brian Perez, I'm Michael Yo, hey. Shout out kay Brian Perez, Michael Yo, hey. Grabe pa nga, no? Kanyang tudod mga lods, malig na. Isa mo man maligo, may jeep ka na ba, di ba? Yeah, meron. Nga man channels.
Charles Vlog naman. Bakit? Oh. Kaingaman ba? Idol, mag-live kang naliligo. Bakit pag naliligo kasi ako di wala akong saplot kaya makakita. Kaya bawal yung maliligo na nagla-live. Ang sakit, wala na pala ako pag-asa babe. Iiwan mo na lang ang bako. Nandito pa rin naman ako. Mas bumbo ko. Bayad po na nila. Idol, ba't hindi ka nag-reply sa messenger? Kailan ka ba nag-chat? Kailan ka ba nag-chat? Pag di ako busy mga idol, nire-replyin ko lahat ng nag-chat sa mga social media account ko. TikTok, Facebook, IG, and sometimes Twitter. Pero okay lang, mukhang masaya ka na man sa gate mo na support na lang ako kahit masakit. Thank you Charles. Yung FB ko, G-Barrow. Sana all dako nagbraso from Cordapia. Shout out kay Cordapia. Cordapia, gamay pa man ni Cordapia. Gamay pa man Gamay pa kayo. Ito na kaya Cyril, ano ba yung mo? Ano ba yung sinat mo dun sa Messenger? Gala muna ako din hanap bago. Wala na kasi akong pag-asa. Sige, Charles Vlog. Thank you sa pagbisita dito sa live ko. Thank you. Nakalimutan ko na. Sige, yung mga nagchat sa akin, hanapin ko mamaya sa Messenger ko. I-share ko live mo muna bilang. Sige, thank you. Thank you Charles Vlog. Thank you. Patuloy na mga lang kasi kumagaban mga lods na.
magsigtugtuga. Sige idol, message ka mamaya. Sige, sige. Mamaya, tingnan ko mamaya. Oh babe, sa ngiti mo lang, parang ikaw ay naghihintay. Work from home ako idol. Sige, ganun ba? Sana all may work. Ako nito tambay lang eh. Tambay-tambay. Magkatambok na ako. Shout out sa lahat. Shout out sa inyong lahat mga lods. Gio Moyrangka. Hello. Magbisaya. Tingin ko na ay amuklak ka. Oo. Magaling ako magbisaya kasi Bisaya ako. Bisaya ako mga lods. So lumaki akong Bisaya. Ang alam ko salita mga idol, Bisaya, Bicol, Tagalog. And konting English. Mahina talaga pagdating sa English mga lods. Maulan ba dyan? Hindi naman mga idol. Maulap lang, maulap. Sabi ni Gio Moyrangka, Charabo. Sabi niya, ano ba yung ibig sabihin? English na lang, idol. Mahina nga ako sa English eh. Idol, lagi mo akong isali sa live. Salamat. Salamat Robert, yungot. Shout out sa'yo sa palagi mong panonood sa live ko. Lagi kang andyan. Thank you. Thank you so much. Thank you so much. Thank you very much. Taga saan ka ba? Daryl Kit Okanya. Masbate Lods. Taga Masbate. Ngaman day idol. Taliwano na po. Murag taliwano na po mga lods. Siguro niya, tudtod mo na po. Pwede ka ba? Kusang pwede. Pwede sa sayaw.
Pwede, sayaw. Bailey. Oh. Ikaw lamang sinta, maging akin joke. Ganun ba yun mga idol? Sana mahal ka Shoutout nga pala kay mga idol. Shoutout kay Garas Vlogs. Garas Vlogs. And shoutout kay Janil Fernandez. Shoutout kay Jazz Garcia. Shoutout kay Mary Ann Gudinis. Yung kabatsmate ko nung college mga idol. Shout out kay Catherine Palaypayon, yung napaka-sexy at napakagandang kaklase ko nung college mga idol. Shout out kay Catherine Palaypayon. Idolize kita idol, pahingi picture mo pwede. Sige. Mahina boses mo idol. Mahina ba? Kita matin pinagbukan mo idol. Maya mga idol, i-end ko na ito mga idol ha. Mga ano na lang, 5 minutes. Five minutes na lang mga lods, tapos end ko na yung live ko. Thank you sa mga lahat ng mga nanood. Thank you po. Idol, nag-message ako sa messenger mo. Sige. Mamaya pag end ng live, titingnan ko yung mga nag-message. Saka follow nyo rin ako mga idol sa Facebook page ko. Dionel official page. Yun mga idol. Cyril, sige. Add mo ko sa FB ha. Sige. Mamaya. Mamaya mga lods.
Masignal ako. Nakuha akong signal ba? Idol, mag-open ka sa messenger mo pagkatapos ng live. Sige, sige. Mamaya pagkatapos ng live. Anong mga ulam niyo pala mga idol? Mga lods, anong ulam niyo? Nagsigtugtog ako mga manok. Bibi ko, sabi ni Cyril J. Baltunado. Babe, Dading Ilagan, hi. Hello. Shout out kay Dading Ilagan. Dading Lagan, shout out sa'yo. Idol, pin kita account. Sige. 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 Mag-iwan lang kayo ng ano yung sasabihin daw. Re-replyin ko na lang mamaya mga lods. Naniod ko ng mga idol. Merienda. May merienda naman. May merienda naman ba? Ayaw mong paggutom ah. Shoutout nga pala kay Angie. Kay Angie, may langgam sa kulikod mga idol. Ito, may langgam. Ito, may langgam, may gurjun. Shoutout nga pala kay Angie sa nagtatrabaho sa Western Cubao. Shoutout kay Angie. So ayun mga lods.
Shout out din kay Adventure TV. Shout out kay Bisayang QTV. Shout out kay Adventure TV. Sana all nasa Baguio ngayon. Sana all paano lang. Adventure lang. Daryl Kit, nag-message ako sa FB mo, name ko Romel. Nagana, add mo pa. Salamat. Sige. Sige mga lods. Mamaya titingnan ko mamaya. Pag in ng live ko. Titingnan ko yung mga yung message nyo. I-accept ko rin kayo sa mga request niyo mga idol. Hindi ko kaya niwan ka pagkat dito sa puso ko talagang mahal kita. At nasabihin na puso'y nababaliw sa'yo. Patuloy na iibig at nagmamahal. Baby, I love you. Magpakailanman, sana'y malaman mo, baby, I love you. Idol, pa yung picture mo pwede. Paano ko mabigay sa'yo? Malayo ka naman eh. Ano ba picture? Singer ka pala, idol. Hindi mga idol. Practice nagkanta mga idol kay wagi ko talent ba. Laban muna ako ay Lodi kong pogi. Sige Sarah May, thank you Sarah May. Napakaganda po. Nila lang. You're beautiful inside and out, Sarah May. Napaka-sexy mo mong babae. Habang nag-charge, sige. Sige lang. Oh, salamat Lodi mo, love you. Sige, love you. Love you sa inyong lahat mga lods. Oh. English challenge tayo mga lods. English lang yung subukan ko, try kung English lang yung sasalita ko mga lods. Sige. Hey, what's up? It's very difficult to speak English, but I trying hard. Idol, mga pagjowa parehas sa imo. Sabi. Sige lang. Mahanap mo rin yung ano mo, yung destiny mo. Ako si Don.
Doon mahanap mo rin yung Disney mo mga idol. So hintayin mo lang, darating yung tamang panahon para makita mo siya at para maramdaman mo na may tao din nagpapahalaga sa iyo. Kaya mga idol, kung may taong pinapahalagahan tayo mga idol, kailangan natin yung suklian mga idol. Kung mahal tayo idol, at mahal din natin sila. May nagpatugtog mga idol. May nagpatugtog. Saglit lang mga idol lang, may nagpatugtog. I-mute ko muna ito mga idol. Mga idol, nakamute yung ano ko. Mute yung sound ko mga idol kasi may nagpatugtog sa kabila mga idol. Mga idol, nakamute yung sound ko kasi may nagpatugtog sa kabila mga idol.
Babay na mga idol. Thank you and I love you.